Hello guys, this is Jason Grosspen. Welcome to another episode of RapsaRock. Love, submit yourself to me. I'll take you to the outer space. Forget your doubts to me. I'll make you feel like you're in heaven. Swallow your pride for me. I'll give you vision and experience. For today's episode, nakareceive ako ng request mula sa aking mga kaibigan na sila Kuya Albert Dumlao at Jet Beray from Iloilo. So sabi nila, gumawa daw ako ng isang episode na may kinalaman daw ang leftover food. So ito yung naisip ko ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay ang aking version ng Jolly Spaghetti. Since halos lahat naman tayo ay fan nun, mapabata o matanda. At gagamit tayo ng mga leftover food like ito, meron tayong leftover corned beef dito sa side na to. Meron tayong leftover hotdog. Meron tayong garlic powder, paprika, salt, cheese, tomato sauce, pepper, and syempre yung ating pasta and sugar. Habang sinusotehin natin siya, lalagyan natin siya ng konting paprika para ma-enhance yung pagka-red ng sauce. Tapos lalagyan natin ng garlic powder para magkaroon ng texture yung flavor. And of course yung sugar para sa sweetness. Yung amount ng sugar na ilalagay is depende sa preference yung kung gaano nyo gusto katamis yung sauce. And the reason bakit ako gagamit ng red onion ay dahil itong red onion has less acidity compared dun sa white one. Since may mga bata na kakain itong meal na to, ayaw natin na medyo acidic ng ating sauce. So kung nakikita nyo yung mga previous episode ko na mga pasta dishes, ay ini-emulsify ko yung pasta sa sauce. Pero for the purpose of this episode, kailangan separate ang pasta sa sauce. So tara, simulan na natin. So titikman na natin ang ating Jolly Spaghetti. Siyempre kailangan parang yung may feel na nandun sa restaurant at kinakalam mo yung pasta. Oh. So cheese. Para kung 10-year-old kung kumain. Actually, gusto kong dagdagan ng cheese.
Ito, sobrang daming sauce. Parang ginagawa natin pag order tayo, pinapalagyan natin ng extra sauce. So there you have it guys, sana nagustuhan niyo itong episode na to. Huwag kalimutan na mag-like and mag-subscribe sa aking page, RapsaRock. Mag-subscribe din tayo sa YouTube channel ng IndieTV. Mag-like sa IndieTV Radio para sa live performance ng ating mga indie artists. At hanggang sa susunod na episode, maraming salamat. This is Jason Grospes. Stay home and stay safe. Oh love, submit yourself to me. I'll take you to